dagat, angol, sila pa inyo, Mark.
Karami ka. Ay, Ulit ko niya. Kapuntahan ko. Subukan dito.
Ha? Ha? Ano makalat dyan ho? May mga nakipin pang dugo. Yan o. Saan?
Bakit ang isang boys? Ano, garo, Nakabusog pag-boys boys sa pirma, yung pag-ulit, yung mga mga sino. sira. Mas mga pa, yung sila boys. Yes, yan. Tubos na. Sino na gawon? Kaya pilat ng sirili. Pinatulungan. Tumalas mga kulit. Kasi ano pala pa pinaan. Ha? Kaya ano pinaan. So, dinara ka sa mga. Pinaan. Sira. Ako lang. Apat yan, kaya nayaga sa duwa. Sabi niyo na? Nauga po.
Hanggang ano.
Walang cake. Saga, luto. Luto ka masaga? Okay. Wait, tam. Mamaya na ako. Meron kung may hapon. Anito sa may hindi ka ba nga? Ano sira ilan? Ano eh? Mura na. 120. Ano yun, madam? Sino madam doon? 5. Hindi ako na madam. Ako na sana magbuwang mo.
300, 540 na, 270 ka, 270. 273 na kasi diba? 270. 260? Nagulat tayo pa noon, nandun puno. Makaduga ko sa bahay. Diba madami lang sa mga amol. May lakit ang ano man lang tayo, 120. 160, ay 180 ang kilo.
Final. Ay, gano'n. Salamat, sabi.
mga 9. Copy mo, para lang ako na. Okay. Diba po? Yeah. Mat, sarap kayo damat. Doon kayo, Pogi. Alas kapit. Dito, no? Ay, sa dito, no? Ito nang gaan, Pogi. Sino nga ni Arn? Wantik ka kang pakita, di ba? 2.1 times 150. 315. 15? Oh, Yan, dito na, ha? look. Para 15, ito mo ka lang cargo. Ika sa piraso. Ika sa piraso. Kaya, Pogi. Ako lang, Pogi. Pista pa! Hindi, tandog ikaw. Ano mo na? Yeah. Maliligo. Ayos na. Wala akong kaya. Lagi sa dito na po.
Ilang kilo sa laman? Bilog sabi ko. Alright. Buot tayo buot, sabi. Ano yung laman? Nabahan sa laman. Masa, may hindi na lang. Tanggal po na kung butik dito. Kuya na yung palabok. Sorry, pali. Sa party daw. Wala, baraka.
Halos sa daing sada. Para, banggit mo na, alas 7 na. Ya, pag umaling ka daw, kasi sige, nagpaparahin na. Sabi ko, uy, may mama ulit. Mama ka na ngayak, mama ka na ngayak, mama rin ka na lang, bisa ka sa kanya, pagkatakan, matik yung taon, nagbibig man, dalawa-dua, nagbibig. Buya, banggiyo na ngayon, mama, de pa ngayon uli. Diya pa rin na kumado magkakasin ng pudar na ako ibang tingani, alas 7 na bangge. Pinanduan ko sa nakibad. Di mo kayo patigan tingnan is pando, karay ko matinis. Tapos yan magmailod ka ngayon, dahil dito niya, ang sa kahulong pakunghain. Sige rin ka, silbo, di ba nagsimba? Yan na ni Uragan ko. Hayop niya kung ngayon, dali, simba, dali, simba, kaya maya, pasimba ka ng hayop na antaro, yung maya mo pa, nagkapisimba kaluin na. Asa uminulit kami, banggiyo na dahil kami nasasakna. Kadua-duan yung pagkaling. Para nung kuman, tapos na kan, sige, maghalit na sa pagtinda din, nagkulit na. Pagkulit, miyak ko dyan, magparingado, giraradio, mga yaman, nagdaring ngayon pa, dahil magsimbang. Lima ko yung umabot, kuyang ka na ngayon, kayip ka. Anong oras ka ngayon naghali? Naghali ka na alasin. Naghali, so, siya pag-aanti ko pa dala, wala kang panggatas. Di ngayon, tapi nasara yung sa dapat. Ngayon, mamabakal ngayon akong gatnya. Sa aga na niya, buto-buto ka muna labahan, tadapulong ka labahan, baka pamaralaman. Dito sa udma, ngayon, madin na ngayon, makamaduma na ngayon, yung papakal ngayon akong gatnya. Kung di ka parahali na, iyo ngayon. Naghali nga lang, ano, sige na tulong, hindi pa nag-abot. Sige naman ko lang kanan magma. Para mabakal ka gatos. Ito po tayo, boyfriend. Yan, hindi ka nga namuyo, hindi ko niya kanina, yung sipon mo, sinukto. Pagkabakal, pero ko rin pa! Dumangkalo ka na sa gilid. Ano, kabayo ka nagandaan, naisan. Kabayo kang buhaya ka. Ito ko tayo ako, umali ba na kapag kinakailangan ka, makalusulan tayo sa barkada mo, kuminakal mo po ka, tapos minulit ka, sa Lorenzo, San Francisco. Oo, Udma, sa Francisco. Gumilit kita. Nagpasang pa naman. Manggi, talatao. Ako yung ito, sabi ko, nagsalam dyan, mas na. Kaya pa naman nagkakadarala, nagkaturuan na tuhanap. Kaya, pinatuhan ka lang, pinangkampat ako, hindi ka mong inadadas mong ka. Ngayon, para sa magkapangay, ang sinanap mo yung buto pa. Dilagan mo na nga ng esrinyet. Mahanap ka ng mga ibuto, ipartaraman, Sa cellphone. Ang buyo. yeah, simbag ka mo, simbag ka ito. Magamag kang nawara sa cellphone, dahil utik! Galing. Sige na ang ringit ng cellphone, mawara. Utik mo, sige na nandiyan ano rin. Ako ano, ay papakyan ko yun. Kaya po ang may, inanantigli pa, pinasa ng susunod sa bangge. Buyong sa, niya sa kabarkada niya dyan, buryungon, sa pista dyan. Di ba, ko ta, nagtaram lamang ko, nagtaram lamang na. Utik, nawara. Talaga na, nadakot pa, nawara, na pagtagdag na magliwi sa tali ng cellphone. Bata, taong pa. Didala, surut mo kayo da. Anong, papunta ka niya, kaya na, kung dyan, karapaman, balot ka. Tabang ka niya, kumalit ka dumang siya, magpakting ka siya. Kung sa ere, pumapasikit na inuman ka. Ang suhutin na, pag-itip ka naman, pagkaladik, panligasing, 20. Ay, mareray ko sa Sinaboy, sige niyo trabaho pa. sa palos, sa bakong pasawayon. Oo, ni Malsimut siya ay sarok man ini. Hindi ka na pa siya. Sa mga makadagi to. So, Paano sinika? Paano sinika? Adya mo sa pagtinda, pati ba, di kasi. Gusto ko rito. Alas 8, tali bang sarap na sa butik pa kinawar ang cellphone niya sa NCC. Ano man nawala sa lina, nakanata ngayon na ako dali.
Buyong, oh, nagbuyong, sarap ang buyong. May kana, kung maringan, kung sino yung baga niya po rin ang gasas binaya, ano, maringan niya, kung may tipid ka pa kami git ng gas hanggang bangsit. Kung sino baga niya po rin gasas, kuyang ko ka kami kikahala, tapos kaya bakit sila kami niya sa dyan, kaya mo niya nag-arabas niya, at tapos, ito pala niya, kung di pa kami pasiguro sa tala sa halit sa hospital, ito pala niya, kasi bibigyan ko lang, kaya kami sa hospital, yung wala mo niya, kasi kisip si Maray, ako na siya nangyari, ayun na siya, ma'am. Ay, nasulit-sulit. Salamat na siya. Yaman pati yung siya. Bibiyak mo. Tapi, Naman. Ay, gusto mo may payo? sino ba kasi lang matubang nila? Kami di dati. Buyong ito, nakarungan. Wala ba, dali doon, wala ba, mga isipin ngayon, kami yung matalo yun, ako yung umaw. Dahil nga yan hindi ako makatapos. Hanggang sa bugi. Kilo? Tulong kilo ayos lang. O, ito pa. Nailin mo na ito. Iyan yan. Sa ato, orang kailangan magdigdig sa laro kasi wala si ano boy delivery sa mata ka dyan bagay wala naman naman Ayun din sa kuano ko. ulit ako lo 3 4 1 din isa na yan sige ito malaki ayo Anong pa kayo dito kayo? Alam mo yan ang wala sang gato, mga busan. Prabu ako si Kedumpa. Duel ka. Ano din yung paano Ano po na yung pabili? Ay, sabi nung
Wala. Hindi ako kami lang. Kaya mo ba tasbi ay square may palaman. Ang sige Oo, ko. talaga. Mas tayaw ko dito sa kasi. Para pwede. Mga kasama na naman dito. Yung lagi ko tinuwi. Yung lagi. Ang pagkilit na ngayon. Para tu yang pemulakan may pagpantarasun ko ngayon. Hindi na yung magpatang di pala lain. Kami nga, mas kami mga pamilyado na. Hanap yung mga kailangan magura. Kapag kayo ka na kaya agom. Kami pa, kung binayaan mo na nga ng sirinyir, hanap mo na mga lalaki. Ano yung temperatures ko nagpainog? Pero kanya ka dito nga nagsabi. Nood ko pa. Yung mga duwa. Duwa mo na. Ako na lang si Mau. Bakuan Hansel, tagay man ang sikaw ng tagasaan. Si Mau. Hansel, lumay palaman. Hansel, taramon mo. Taramon mo Hansel kita alit. Kami na, doon Hansel, doon mas maali bebe. Bakalan ka, ha? No. Imposible na sige. Wala mo ganang sila. Ikapalit pa yan. Pakalago ba kayo? Kunin niya ako baka lang. Kaya mo tagas pa nito. Abayan, nandiyan na sang kato. Nasala mo bagayan. Kasi nini. Kasi ano ba ka nang lutong ka sa maintenance bill? Mano yun? Ay na, kama rin tisit ka magbakal kantin. Ayun, kayo mga kaunantin. Kunin nga niyo. Uyong kay Ma. Asiti, boy. Ay, magkabalik na. Ako talo na kung ano, nakunag-tubig ko si Don Kiki. Grams, 70, 90, palagi. Oh, nagparang agad na niyo. Sige na kahit anong kaligay sa linggo. Ano ito? Baklaw nini. Sabi mo na sa itong bingo. Ano yun? Sizal. Ano yun? Wala nila kaya Mau. Kuya na ba? Ay, kuya na tudlo ah. Kuya magasilaw. Mabakal na sila. Kuya. Kayo. Ano yung totoo mo? Kuya! Magal mo. Mau. Ano? Kuya, magpapa mo.
pinatagalit din kami na mga hurugas na po dumaan. Ang huruga, nagilinig. Trabaho ng trabaho. Ano mo na? Napay. Ano ba nga? Yun, mga. Bigla mare. Kapal na mga sabi na ano yung pagkakitan. Sana. Dahil Walang pang sarap. ito na krusta pa. Nakulang natin. Si Mary sana. Mary sana. Ito, may last pa ang 20 do. Isa tata magalas sa pinis sa 20 kahit pwede to dahil bibigyan sa tinapala ng gabong. Ay tinapala na? Oo. Siya na kami siya na. Buwan na nga ni. Oh, di ba? Adam, nakakapang siya yan. Duha. Tirnik mo yung magduhan. Ika daw sa rong natin baguhan. Ay, tulad daw pito ganyan. Ako nga niya, kung meron ako mautang sirtabo. Ako ko naman, sa pagkalat, ano ko dito, gabi ka at sa may at maray ni Enrico Mindo. Hindi ka ngayon mag-release na ba ngayon nirelease ang aki mo? Sabi ni mo, dami itong nagtata, pagkaudban, ang mga mataro pa na nasin mo ba? Ang ngayon supit, sinapal ko ngayon 5 mil. Dahil release. Inutang ko ngayon diba sa paluwakan, may mga kuburnet, mga Hindi si Merce. Buwa ka man ngayon, matag ko na sa kuya. Hindi si Merce ko na release. Dapat ako labag ka. Dahil man ako nagtapan. Sabi nagdapat yan, halin mag-ano? Basta na siya ay kang duwa. Picture na. Picture na ginaray. Oo. Ako nagpusya na dito, iyo nagabot na, dinarara na duman yung tiro na ito. Wala ba? Pabili pa yun. Eh, pakilag ako. Ano ba yun dyan mo ko? Pinatex Tama ka sa bangge. Sige, sa stress ko. Pinatex iyan. Ba't mo nang bilis Kinadlaw. Ay, kasi mo nang dyan na. Magdumanda, nagsilay na nasa baguhan. May akin kami yung manay na duwa. Pagdumanon mo, ipapigil mo na may kabangan kilong baga. Hindi ko na dumaan. Kung wala mo ka naman ipapigil. Yung ano ka, nag-apply ka ginaray. Dip na sanay. Ano na ako akan disme, akan disme. Pag-aralin, akan matadadip. Yung pagkasaaron sa pagkatapos na Ay, ako. Dahil naman ba ako? Dahil naman ako makuha. Ang plata, sabi ng ate ko. Uyo, dinag-question baga to. Paro ko, sa mga friends. Sa mahulog ako. Pero mo ba ni ano to bro? Favorite. Di ka na gulay. Favorite na yung kumamig pa. Ay, ako lang. Kaupay niya. At ang kasutaro, at ang ako mukha ko sa mingkil. Nangangasan mo ako na may buyot. Ay, ito yan pa. Hindi, malagay kayo. Ano ako sa rikis? Hindi na yung pagkakaan. Ay, na may buyod. Buyot, may tindawa. Maganda siyang buyot. Tumasdi ang siya. O yan ba ko yan maramat? Isang Marami nga yun ang buyot. Ay, hindi niya ako Ito, lilit ang ang tao ko sa ano. Hindi niya ako ang pagkakaroon ko na buyot. Saan? Mas sila
friend. Ako dahil pa man may Ako pa nga, taratabo na ako. Hindi ka marusan sa ano, dahil ako, na magkanya ako, dito sa ano, pero ako, ano ba yung mga kalako ako, kanya sa mga sabi ka pa, Ano? para po, Oh, Jamar, di ba? utang. Dito, pidaso. Kaya, dito, pidaso. Ako dahil may last friend, nagtambay si do. Kita tata, magalas mo na sa 20. Ako, Jamar, daw. Dahil man ako nagtapay. Kaya ka ng kilo, ma? Ay, hindi ang mga, Kuya ko, 18 plus 54. kuya ko, kaya ako na po niya, tinong mo tama. Pagbayan natin sa pagbayan na magpura-gara. Ano na natin yan? Eh, ano natin yan? Sa'yo mo siyo, di ba pwede naman? Hindi naman siya yung iba. Ano, sige, ano, sige. Ayun, bakit yung laman, di ba? Magkali na siyo. Tama na naman. Ah, sige, sabi ang kayo na pwede kaya. Okay, pag ako lang kayo muna, iniwan. Nagari naman sabi daw. Ako. Magiging siya. Naman natin. Ikaw mo kang biset. Patug-patug. Nga bang kang biset? Unasunan mo. Unasunan kang biset. Tarlo. Walo pa tingala. Walo. Masla ka. Hindi man lang po siya. Ay, Wala na ganyan tayo. Diyan makaan. Iba? Iba na nito yung manasaro ka. Yan ang ano. Mamaya, buwan si Mayu. Wala na yan mo. Buwan ba yan na duwangan. Tapos yung ano. Kain. Darahan mo na rin. Wala na kuan. Oh, grabe yung mukha. mga burusing din naman. Papakalan ako dyan. Papakalan. Ano yan pa yung amod ato yan. Puringan ang kuan sa pasusun. Ha? O, darahan rin ang papayo. Burutan. Di magpabagi di pa alin. Di ka magulog iduglawan. Tapos na yung hulog mo. Mahala, matarap. Di mo ka lang si Kayma. Di mo pagulugan. Magulong ka namin si Kayma. Di naman tigil pahulog ka ng tigil ng tao. Alun mo na ang. Oo nga, pitigil. Pag dumang katapit ka Kayma, dumang ka na magbungol. Kasi lang, magiging masubing ka. Kapitan ako. No. Garahan niya niya. Garahan niya, kumatang. Ibuksan ko sa plastic. Ako naman na magnaini. Mga kumain na minit naman. May busa ka dyan. Wala mo yun, ma? Wala kang mini?
maawa. Sige ba kasi ang sa nabaga? Apa, sagat sa mga kilo. 1 kilo. Kaya mo tinggataan yun ato. Yan, si Mark! Gumawa ka na dyan, Mark.
Tulong kilo na. Ubus na. Yan, ito. Puro leglo. Ano? Ano? Sa buwan lang. Yes, ito na no. Spray yan, Matt. 2 kilo. Hindi naman nangangahay, sabi. Ako na Tanggatos po na yung kilo. mama ko. Yan po na isa.
Tanggal mo na isa mo. So, tanggal ka sa imo 115 plus. Ini kan ko na ko. Mauli na po kayo kami na. Mauli na po. Hanggang 45. Pili na yan na 45. Try 20 na yun. Try sa 40. Maulit lang po kaya. Oo naman dapat ako bibili. Matangong din siya. Ha? Matangong din. Maka. No. Sila nagbunay, pag walang bunay, sila nagbihon, kung walang bihon, sila nagbunay. Ha? Diyan ko na nakain. Diyan ko nariyan sa pormang bye-bye.
Wala. Hindi ako maasala. Kaya ano. Abalik. Yun lang. Trabaho. Bus na lang na. Bulang. Teka lang, gusto mo sa Indo. Oo.
Pero ako, sila ako. Kaya, kung binayad ng kaya, Huli oh. mga dumang mutapa. Dahil ako nakatulong ka sa Jay. Bariya pa yung sample dito. Bariya pa yung sample. Sampo mo daan. Bariya pa yan. Tama, Tod.
huli. Bila kinuha kayo sa Ayan pala na. Nagharap pa akong duwa. Ay, wala ka daw yun. Inawag sa nakano. Ano? Ina? Yung kung sabi nila, punta lang. One. Okay, yun na. Hindi mo sa radyo. Pag wala di mo, dito pa mabaga pa dyan. Mainit. Oh my God.
Anong sira? Ano, palo. Ano? Kaya na sila? Yan naman. Kasi mo. Day po. Sanay na yun. Sana nga ba yung kay Jerry? Hindi ka na kahit. Kinara mo na ko.
dyan. Mark, sino ni kayo doon sa usahan? Wala. Dito ang video no. Wala akong video dyan. Ha? Kaya. Tara. Mahiling mo rin. Hindi nila gagi. Kaya ko lang sa kapay, ito pati nang bumahiling. May CCTV si Tio.
man ang mga talangan ng mga kaibigan. Good day.
Jing, kung ba kaya ka? Sige, malo, kasama na yan. Uy, grabe init.
tuto.
pagkapon. Ha? Sama-sama, ikaw, huwag ka nagkitunda.
Sige, ganun love you.
Ay, ginani.
Lawat ko nga eh. Oh!
Maglaog na. Diyan, makablog na. Utang hayop yun ang laman. Ay, malapit na.
Ano na kayo? Ayun ito. Grabe, kahit ka. Pasay ko kaya tama ko yung maglawat ko. Kita sa Indo. Dahil ano yung tulog-tulog sa pengas ng pagkakama. Inito. Nung pamulog ka sa banggi, kari ko ng pagkaga. Bariray sa lawas ko.
balik kayo sa Bintito, Indo, hanggang tira ka pala ako na ito.
Ano na, Blo?
open, open. Yan na, TV. Dekat sa taas.
Ba, nagluto, dahil. Nagluto.
laban lang. Ayaw ko maniwala.
Hindi na umalis sa taga-piyes. Ang pinagyan dati. Huwag na ano.
makikipagtulungan ka sa gagaan ng sintensya. At makikita mo ulit ang pamilya mo. Ay, wala talaga ako alam. Kahit bigay niyo ba? Wala kayong makukuha sa akin. Kahit patayin niyo ba ako? Sadyang matigas yata talaga itong taong to. Hayaanin natin si Dalisa ay magpalambot dito. Oo nga ba? Ay, nakita yan. Bakit? Ay,
Ini daw. Sa man nga ni men. Mari kapital ka sa same idikan na. Bulalo. Diyan na yun dan. Mobile mo na ayos ka.
Juan, napot ka! Sige ito, madali yun dyan ang oras, no? Sige ka. Nadagit ang kano. Nadagit ang
Hindi ko alam. Hey! Dugay!
Kung panginit. Dito.
pa. Ay, nay ko na. Happy brown.
Ano? Ano na? Pira, mo. Murag. Yo. Yo. Oh. 120, no? 200. Kaya, okay lang. Saan ba yung pagkuling? Malating ko, nasaan? Okay, dyan Marto. Thank you. Magkuro kung ano eh.
Hindi pa? Ha? Sampai lugar ikut ke banga. Dan itu ana. Gila pe. Simbol karena apa kemakan? Nah. Luwag, sabi naman mo na. Sa hirap din. Pinamal, buwan ang pinamal. Sige na rin. Lugi, ang bakal ano? Sige na po. Ako, delikado.
Sobra. Yeah. Ano agad? O, di ko na bagay ito. Ano? Kulang. Hindi mo gusto mo niyo. Wala, hindi na. Kasi mo buto. Yun. Hindi pa rin siya pugi. Wala, kung kagano ka.
Ay, joke na. Oh, 120. Para 120. Ang mga yun ang